Nalagyan mo na? Nalagyan mo? Ha? Ano pa nalagyan? Ako? Galang. Cruz. Ano nalagyan mo? Na? Nilagyan mo na, nalagyan mo? Carmelita. Carmelita Galang Cruz. Galang Cruz. Ayan, dito po tayo kay Ate. Hello mga subscribers, dito po tayo kay Nanay Carmelita Galang Cruz. Ayan. So, iti-type natin siya kasi po siya nagkaroon ng live fracture. Nawala tama mo? Nawala mo yung disgrasya. Yan eh. Kailiwanan. Kaili po. So, nagkaroon po ng problema si Nanay. Pagkaka-slide ko na. Okay na. Kaya ka ano ka na. Kanya mo. Kaya ka masabi mo. Kanya ko ito. Okay. Kaya po. Kataguran ka. Kupo na yan. Kupo na. Akin na mo. Kaya na. Ay, nagtay-therapy na yun. Oo siya. Kaya pa yung gamat, tas ka rin ka, yan, sige, Dala mo yung cellphone mo. Nagpapatawag si Kiki eh. Pumunta daw dito eh. Pag dumating sila. Ay, sinanay. Meron na ako. Nagagamitan mo po. Oy, nabili mo. Ate mo kasi lang. Nakararating niya lang. Ito na may taga ka. Ayan, bet, pakuha naman, no? Kaya mong harap sa lamin natin laro. Ay, Kaya mas malit kita. Kaya nila Teka, sabihan ko muna si Pinky. Ay po, kaya. Nakatawa ito dito. Bet, tingin ko pa. Dahil mo ulit ka dito. Medyo maayon. Kaya, Kaya kaya. papaluwa. Kaya naman isa sa insin na eh. Kaya na. Gamit mo ta. Okay ka, magpalita ka. Magpalita pa. Ito mo. Oh, ka na eh. Hallelujah. Sige. Noon, maraming salamat po, Panginoon, as you bless my hands, Lord God. Upon therapy kay, at pa ba? Carmelita. Kaya Ate Carmelita, Panginoon, Lord God, as you bless my hands, Lord God, upang sa kanyang karamdaman ay gumaling po. Dalangin ko ang agarang pagaling sa kanya, Panginoon. At i-bless mo ang tayong to, Lord God, with your protection, blessing and guidance, Lord God, sa masamang spirito, sa pangalan ko ni Jesus. Amen. Sila. Thank you mga pangkain. Katito na. Gumanglas yan eh. Sige, masok ka na rin. Yan tayo, makalabitan. Hay ka pa. Kawin ka pa. Album na YouTube pa yan. Gawa mo dahil na yung laro mo. Gawa mo yun, gawa mo. Sinalikan. Sabi kakilala tayo pa rin Dara, yan ang makanya. So, ito. Pangalim mo lang ito? Eh, masyas. Yung may kakakay una. Oo. Big birthday kasi. Big birthday. Oo, ay pang pangaral sa akong makanya, ay akong nabaling pa na tao ko. Tambing kumit dapat ni Mama. Niya pipagdo ko daw kaya sobrang sipag mo. Diyan kay kamo wala yata ka na ako. Wala kasi kaya niya. Ito. Hindi naman. Ilan yung kwarto yun? May nip ko sa patsala akong kagawa na. Kaya po pimbali mo. Ha? Oo pa. Nakita ka pa rin. Ilan yung kwarto yun? Metong yan, pepagawa ko niya ang metong kasi yan kung dili ko eh. Dati Ito yung ito. ala, pagkatungan kay kayong dati yung duwaya yan o dahil pagawa ko niya ang metong bang malwala sa ikuha. Yaw ko din. Eman eh. 85 na pala yung Victoria na. Na? 85 na. Wala na ka ng balo. Yaw, may asawa yung anak na niya una. Wala na ka na. 75. 75. Kaya na tres. Yung asawa Malag yung ka. anak niya una. Makalay pala ako. May sasabi. 70 na ka. 5 pound. 75. Yapon to rin. 85 na eh. Yaw, may Siyenta niya pa. May tsura lang. Chuchura 70.
nakakit yan. Nakamagweteng. Dito na umano si Ona. Mapagaling mo kanya. Lesson ito. Once rin mo, sabi na nakapunta rin kaya nga doon sa Belay. Wala. Padalunis. Ano? Yan. Ito na ang parwin ko. Gagagayin ka ng sponsor. Dati maratong ko kaya pupunta na kayo ulit Darake. Tama niyan. Darabeta? Darake. Nakasabi ko na yan ni Kanya. Pag siya lang akong gagawin, pupunta lang kayo na nga ba't lalakad ka eh. Kinuwanan ka ng gawa. So, ikaw na wait lang. Yan yan ako. Yan ka. Pasyal ka eh. Nga na po, sabi natin kanong pinky, datang kayo, nintaya May ka. oil. Puti ano darotang nga na. Umuli na ako na. O niya sabi ko, pinkarasketan to din ang balenitang at ditang ken. Katukan may patad ka ang gakarner, nakamanaya, tanda ko pa yun. Pares ka injury. Wala naman kasi nadaran kay Kenny Miller eh. Di pa stalidaan kayo. Wala, yapin ka nung kapos ng pero. Ayaw. Ako yung magbabagtan pa tayo kaya. Oo, yung pangalan. Kaya tapang Domingo sinabi na ng Albert ka na ako eh. Papuntang may kaya ni Chay, may therapy kaya ka na yan, ka na ako, waya ako. Uli pa padakit na ako, kitang Martes pa kaya magkain na kaya Bible study. Kaya padakit na ako, sinabi ko, may therapy. Papuntang may kaya na yan, waya ako. Ayaw kaya yung makunti. Yan yung matutuwa. Kaya ko na yan. Sila. Alay daw. Bawal. Sa uya ko patuloy pa rin mo yan. Ionyas. Sa uya ko patuloy. At ionyas. Siyempre, masigang kong takyan eh. May kakamyas. Uy, Kaya tingnan mo kayo. buhay kamyas no. Lalo na kita talagang makakira ko, nagla ka makiandanan. May nga lugos niya. Swerte na dar na. Kukuha na lang niya. Sige na kayo. Anda. Sigang ka po. Ito kasi muna mag-therapy, nagreklamo lang. Kaya swelo. Ada ko ang kuswelo na kontes. Ano? Ba't nga ba? Bakit bawal? Ano? Bawal lagi. Kabar yun niya. Basta ala yung swelo, kitang tao. At baka Makalita. Baka Basta ala yung swelo. Baka mananteo. Ang why. Pero siguro itang masaya, siguro mapagal na yung dapat. Punta yun niya, kapatid matuwa na eh. Kapatid itang anak-anak. Ewan, magkipin, mas kinakaw rin niya, pamatuwahin, panganak. Sadaan. Siyempre, kitna nga na ako, tapos wala ko magkipin eh. Kitna nga na ka na eh. Yan. Pagkat nila ka na mo ko. Ay manila. Ganyan. Hindi lang, kaya ano amo ko yan. Ay manila. Nagwawan na. Sila may gaya, sila may Iyo. itong Ay, anak niya ako maaari. talang ganyan mo kayo. Ilan na. Huwag ko na yan. Siya tindahan na, tsura rin. Itindahan na. Talang ganyan mo. Kalanda naman ng punta mo. Ayan. Iyan mo rin. Sige niya pa oh. Oo.
Ano na rin ka? Laro ka laro? Yan? Bayi na rin na, bayi. eBay pag-amat to. Itinatarahan ka na ba? Sabi, Eh, bumakas niya ako. wala. Alam kasi na. Eh. Eda. Nanti ilo tagay sa isimat ko. Ano? Mayaman. Nakapuna. Mayaman. Pasensya. Kasno ya ano? Pasensya niya. Kasno ako ah. Ano makanya na yan? Ano makanya na ano? Makumpara na ko niya. Ito po takay pasakbad eh. Po takay po. Hindi mo nakikita. May pasok ba niya? Matuwa niya. Ba't mo ano yan? Loklo ka memo. Mas ba yung mga pasnaw ito? Tagal. Yan o. Ito. Ito na siyempre. Pasok ba ito kanya memo ito? Ako siguro may gulo mo. Siyempre matuwa rin ito. Punta may sipitin niya ba hangin? Inulis ka ano ano? Papasalahan. Inulis ka. Pa-schedule niya. Lunes. Kada lunes sa Ay, biyakan. sakay Sige, na ito ano? na lunes. Sakay na ano? Nung bisita ako lunes. Pag martis na kanya. Ay ba siya lunes? Kaya kayo lunes na. Ada. May kaya ka ba? Mm. Kasi yung anak mo. Yung anak mo, minsan ka lang yung ulam ko nun. Wala, budget. Yung Ano ano? ako talaga ng bagyo to kira ko ninaw ko yun. Yung papawal na patira pinaka. Iguyod-guyod. Oo. Dalang ka rin. Yung Julie na da. Miras na ako. Yung naamo, masaya ko. Miras na ako. Ano na ako. Karela bahala na kayo ko. Bisa ay anang Jeanette nasawa na. Nung katuki maya na wala ng mama ko. Ninano ko yung ako. Hindi na ako kasi marimari na. Kaya kayo mo ko. Kung ikaw in love, no, ano. Ang Julie niya, buta ka nakalipa eh. Nung katuki maya na ni Manuyang pero nakayala ng mama ko. Nalawa mo ko ano. At tinebegi ko muna yung kaya patutod eh. Ay, Ang isa. gaya na ako apa dati kaya patulog pa siya dati niya magobra. Nebegi. Ang gaya na ako apa dun. Kaya una na ang mano amo ne. Kaya una na ang mano amo. Ang gaya na ako apa ulang karne yun. Kasi yan yaman ito kasi inamot eh. Popo man yung uta? Popo may popo. Na. Popo may, magkatiya ka po. Sa yung balik. Kamang pili. 5,000 ba po? Kasi una na ang mano kaya. Kamang si Dili. Daming gamit oh. Pao pa na naman ito. Kaya kaya muna. Pamitang kaya, yung marakal. Niya. Dito kaya ako. Eh, kilala mo eh. Sayang nga mo yung tanda. Di kahit pa naman ka pang kumala ng puta kahit at siya na pang kumala ng dalang babayad siya. Oo, at bago kayo. Puro ano ko nirelip Pao na. eh ano eh. Kawawan mo yun. Puro ano. Oh. Huh? Yung kayong gawad kasi, pati yung therapy mo sa resikil, kaya pa, may kanyamanan yung tao. Kaya pa, may kanyamanan eh. Aram daw ulit ang... Mga kanulo siya naman tuloy tamat ko rin. Dati niya kaya bayad ang ako kay Baler. Kaya naman tumuwaso pa mag-ubra kay Baler. Mamipili, marande. Bahala na yung matera, magpipin. Ano na po? Mag-aaral ako mong masasabi. Yung buta yung kaya ngayon eh. Ba, sulit siya na. Ba, oh. Ba, chat. Lolo kayo lang. Lolo kayo. Hindi kahit, pwede din kahit kung baka niya, no? Putang kay... Kasi raw ka na. Sige, kailangan pa rin. Kaya alam mo natututo ko yung kakawin. Siya ba? Kaya ka. Kaya naman yan, no? Nagpapagot ang kape. Oo, ano? Ito?
Ito ko ba doon, Ben? Ay, ako. Hindi ka pekit ang kainan nito. Ay, pala. Kung nanay mo pinky po ito, magdala yung soft drink. Busing Po boy. tayo kontak na yung Marisa. Awa. Dago ini da. Ada. Dago ka kanya. Nanonood din tayo mo to, ganyan pa mo karami kinaidar. Yan pa. Ah, yan pa. Kaya-yari na. Yan ako eh. Aka. Na. Yan ako eh. Banyan mo ano. May pasno ya akin. Pacheck Yan na kasi kanina. wala ano. Agad na sabi ang pacheck na inentes. Eh, na may pasno. Ano. Mayapang ako na Ay, hahain ako. mayapang ako na benilot kaya ako kaya paglokohan kaya. Sabi ng yuda. Mapolta mo. Ayun mo siguro kapad. Kapad kapad. Kasi kung kain mo kanya, niyang-iyang mo naman. Wow, kapad kapad. Pagkapad mo naman. Diyan ka rin, doktor pa siya may Wow. kapag ng doktor. Tubig niyan daw. Eh, na kaya pa kaya. Kapad kapad, anak. Sabi mo, bokdar na. Anda, Na. santing ka bok. Papaglaan legs mo. Ay, hindi, asibita ka niya. Ano na eh? Sapak. Ano? Tila mo. Manginalo ka na. Yeah. Isa na. Tumutuloy, no? Oh. Kaya na. Sibil ka na. Ano may patagtag niya? Sibil ka na. Ano kaya ako? Ulit. Sa punta ko. Tulog ka. Tulog ka. Tulog ka. Tulog ka. Tulog ka. Upo ka. Upo ka. Sige po. Sige po. Tayo ka. Upo ka. Sige po. Tayo. Upo. Ganda lang. Tayo. Upo. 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 Tayo. Lakad ka. Sige lang. Lakad. Sige.
Kaya talo. Sige, sige lang. May atak ba kayo? Dati kang kain.